Mag-unbox po ako ng tatlong package. Ayan. Tatlo yan. Tatlo. O, di ba? So, ngayon, itong mga to, hindi ko alam kung anong laman. Ito isa kay J-Hope yata. J-Hope. Ito, Astronaut ni Jin. Ay, naku, nagtanggal na. Ito, yung isa, BTS The Final. Ay, ano ba yung nakalagay BTS The Final? Hindi ko alam eh. Sige, simulan na natin mag-unbox. Ang unahin muna natin yung kay Jin kasi alam ko matagal na to eh. Diba ngayon ko lang i-unbox? Ganun talaga. Mas maganda daw na ano, maraming ina-unbox. Ang in-order ko pala isa lang. Siguro ng mga panahon na to tagtipid ako. Kasi dalawa to eh. Dalawang version tong ano ni Jin eh. Ang binili ko is isa lang. Sana naman, di naman ako mahirapang maggupit-gupit nito. At sana wala naman ako maggupit nito. Talagang secure na secure eh. No? Itong mga to, in-order ko sa Seoulstop. Isang tindahan lang. Seoulstop. May physical store sila sa BF Home sa Las Piñas. Diba? So, ito na. Yung order ko. Diba? Nakalagay. Ano nakalagay? Diba? Seoulstop. Seoulstop. Seoulstop ko binili. So, tingnan natin. Isa lang palang binili kong The Astronaut. Yung green wala. Sige. Ano to? Bookmark ba to? Bookmark yata. Astronaut version 1 kaya kulay violet. Buksan na natin. Kay Seoulstop talaga ako madalas order eh, kasi nakita mo na secure. Though sa iba namang store secure din naman. Secure yung inyong mga album, yung mga iniingat-ingatan natin na investment. Investment eh, no? Oh, bakit ba? Investment? Diba? Gusto mo natin yung tama. Ano ba gari? Poster. Tapos yan. Simula tayo sa dulo. Diba? Sa dulo tayo magsisimula. Minsan lang mangyari to. Diba? Pogi ni Jin dyan Lakay mo ay. Lakay mo ay.
Pogi nga ni Jin. Siyempre, wala namang hindi pogi sa kanila eh. Lahat sila. Ito ang aming worldwide handsome. Si Jin. Kim Sok Jin. Okay, ano pa pala dito? May something pa pala dito. Mamaya na yan. Tingnan muna natin to. Oh, pogi naman. Black and white. Sinimulan sa dulo. Ibang pogi na Jin. Gaya sa Jin. Wala talagang tapon sa kanila. Ito yung photocard niya. Oh, di ba? Pogi. Sticker ba ito? Sticker yata. At dyan nagtatapos ang unboxing ko ng The Astronaut